Asan ka na? Gusto ko panulit, ah. Ang pamulik ko yan. Alaki lang ng katawan mo. Ang katawan mo ay laki mong asan, di ka marunong. Diga dito boy. Tututok na ako boy. Oh, kumayas na. Marunong na. Marunong na siya, marunong na. Kulang na lang, pusang ano. Halos makakala. Gilid na lang. Gilid nyo lang. Ay, gilid mo na. Oh, nakita na. Kasing lang boy, baba mo pa ako kasi. Patigas na ako. Bilang boy. Ay, laki mo. Laki lang. Boy. Galing, taba mo, bigat mo.